Hello guys, welcome back to my channel. Sira ang ating laptop, sira ang keyboard, so gagawin ko siya.
CMOS battery. I-replace kasi medyo matagal na ang laptop, and papalitan ng keyboard. Yan. So, yan. Ito ang sirang keyboard. So, papalitan natin ng bagong keyboard. In order to put sa supplier. Bagong keyboard, in order ko sa supplier ng mga PC. So, parehas na.
guys, bago ng keyboard namin.